Ayan, gandang umaga po. Titingnan natin nga kung ano. Ayaw gumana nitong blower ni Kuya. Kung makikita ninyo, naka ano naman na dito. Ayan, naka switch na siya, naka todo na oh. Walang hangin. Minsan daw meron, minsan wala. Ayan, makikita natin dito. Ayan po yung kanyang blower. Titingnan natin kung pag kinalampag siya gagana. Ayun, ipalo na po siya. Kung di mo ganunin dito, hindi na po, hindi na siya gagana. Bubuksan natin Kuya pag ano, para makita natin kung anong sili ng feeding bawat pag nawala, pupukpukin mo dyan sa ano. Hindi po na yun, hindi pukpok. Kaya patayin mo na para tanggalin natin. Ayan, dali lang naman po tanggalin ito kasi tatlong tornilyo lang naman po ito. Kung natanggal yan na yung lock na to, yan, gagamitin na natin dito yung ginawa natin improvise. Yan o, kung wala kayong ganitong bulaklak, 3 kantos po ginawa ko dyan. Ayan o. Yung pantanggal dyan? Oo. Kasi kung walang 8, may mga sira kayong screwdriver, putulin nyo tapos gawin yung 3 kantos. Kasi yan o, bulaklak. Paano ba ginawa mo? Inano ko lang, i-greenine lang para magkasya. Ibig sabihin walang ibang makakakalas dyan kundi yan. Kaya naman po nung yung kung may 8 ka na ano, kasya naman po yan. Kasi ano siya, no? Tornilyo naman po yan. Mas maganda yung ano mo, mabilis. Kasi may persa ka eh. May pagka dito. Pandukot yun eh. Pandukot. Pag may ganito, may persa ka eh. Kung bulaklak lang na alien rin sa gamitin mo, harapan. Ayan. Huwag kayo dito. Lalit na dito Kuya. Ano naman lalim? Meron ako dyan, surplus. Ganito. Pero ano pa yun, pag binuksan natin, makita mahaba pa yung ganito. Yung pinaka, ano na ang tawag dito? Ano na tawag dito sa ano to eh, yung sa alternator. Sa motor. Yung starter pala. Dito pag yung ganyan iba na kulay, pag yan hindi na masyadong kumukontak yung carbon brush dyan,
Kaya tama kanina nung pinalo natin, yan, gumana. Andiyan na yan. Magaganda pa nga yung mga ganun eh. Kasi dati rin akong may jeep, doon ako nabili ng... Alam mo yun dito yung may taga rito nakabili ng jeep ko, yung ang pangalan ng jeep ay Cecil. Yung ang ipinangalan niya dito, ano, yung jeep na pangalan niya, Porter lang. Si ano, Greg? O yung ano siya sa Paco. Porter. Si Greg yun. Oo. Yung jeep ko yun. Ito po yung ipapalit namin yan. Maganda pa siya. Pero hindi pwede pakasalan ha. Yung carbon niya, yan, halos tumukod pa po yan. Hindi tulad po nung ano, hindi tulad po nitong dati. Yan, medyo malayo na po yan. Kaya pag medyo malayo na yan, hindi na maganda ang contact yan. Kaya minsan, ang nangyari po yan, umiitim po yung ganito. Kaya lumalalim na siya. Yan, kaya magkaiba ng kulay. Yan, ito po ang papalit namin. Para, binuksan ko lang po para masiguro kung gaano pa siya kahaba, para matansya ko kung, kasi mahirap yung sabihin, no, tatagal pa yan, pero mga ilang buwan sabi mo tatagal yun, o di pala tatagal pala sa paggawaan. Kasi pabalik-balik ka dun eh kung malayo pa sila dinadala pa po naman to, inuwi ba minsan sa Quezon yung sakyan ko ya? Kaya nakakahiya naman sa kanila na hindi, tsaka ano yan alam mo ang trabaho, hindi lang yung basta kailangan ng trabaho talaga may serbisyo sa tao. Hindi yung basta yung iba kumita tira ka lang ng tira. Kahit hindi dapat gawin, palitan na natin to. One time ka lang din nun, hindi ka na magbabalik sa iyo. Kaya nga, yun ang hindi nila naintindihan Iniisip lang nila yung sa ngayon. Para bang isang araw, tama yung sabi mo, parang isang araw lang silang magtatrabaho, isang araw lang silang mabubuhay. Kaya ang nangyayari wala rin. Kahit sabihin magaling din naman tumaga. Nabinta na yun. Biro mo yumaman yun dahil sa kagaganon lang niya. Kalba-vlog lang. Ayan na po, testingin natin yung kinabit natin blower kung okay na siya, kung malakas na siya. Start ko na. Pag-start po. Aircon. Ayan, ikot na. Number 2.
Tapos na po namin yung ano, tapos na po natin yung sakyan ni Kuya. Yan, may hangin na siya. Hindi na ano, hindi na yung hangin na kwento lang. Totoo na kung hangin na may lamig. Oo. Ayan. Okay, dito na lang po kami. Bye-bye.